mas maganda. Gawa na naman tayo guys ng panibagong recipe. Ayan. Every time Yung I go ating out salmon. in this house, you will receive notification that I go out. And you also, when you go out from your room, you receive notification. Pinagtatlo ko lang siya guys. Then half natin siya ulit dito. Wait, dito na lang siya. Ikat natin siya ulit. Ayan siya guys. Ayan guys, meron tayo ditong net natin ng garlic. Hiwain lang natin siya guys ng maliliit. Yung pinong-pino ba? Dami tayo ng guys, then ipapag lang natin siya ng tatlong ayan. Then ipitin natin dito sa dulo. Ayan guys. Ayan guys. Guys, nilagyan ko siya guys ng broccoli. Then, itong nilagyan ko siya ng broccoli. Then, konting butter and ayan, yung ating dill. Then, mag-add ako guys ng konting salt. Ayan. Black pepper. Saka natin ilagay guys yung ating salmon. Ayan. Ayan na guys, na-prepare na natin yung ating salmon. Then maglagay ako guys ng konting salt. Konti lang, ayan.
Man guys, gagawa tayo ng sauce, konting mustard. Ayan. Then garlic, black pepper. Then garlic guys. Lemon juice. Konting salt. Ayan. Mag-add tayo guys ng olive oil. Mix. Mix lang natin siya. Ayan guys, then saka natin siya ipapahid dito sa ating salmon.